Welcome to my channel. Enjoy watching. Mataw ka ba ng pinto? Luway-luway lang, be. Ayun, yun na yung kaya. Uli na si ate, oh. Ayan. Tutusin tayo dyan. Ayan, tutusin po. We have some fun talk about Johan Mercado. Like to sing, like to read Wattpad, like to speak every day. Ano po? Favorite foods naman, we have fried chicken, shawarma, ice cream, chocolates, and graham. Okay? Yeah, nakita niyo na ba si Johan? Yes? Favorite daw, snacks, luglog. Ano pa? Favorite ano pa? Mga araw nindong favorite si Johan. Toron. Luglog sa Toron. Okay. Evidently, before tonight, Johan has had happy years and a very happy home. The love of family will always be God's greatest blessing. Sabi nga nila, in life, we can have several friends. Diba? We can have several circle of friends. And social circles and classmates. But there is only one family who is always willing and ready to welcome us no matter what. Ladies and gentlemen, here's Daddy Jesus Mercado and Mommy Olivia Mercado to welcome us of their lovely daughter's 18th birthday celebration. Kagawad Isong po and Ma'am. Okay. Next, we have Nathan Cardina. Okay. May mga lakad po kayo? Wala naman. Okay, next we have Angela Morales. Next we have Sir Ian Miguel Bayon. Miguel Bayon. Hello, baby boy. Ano sabihin mo sa akin, Johan? Next, we have Jaja Godinazon. Okay, thank you. Next we have Andrew Marcos. Okay, next we have Akira Dunion. Actually, ang original plan ba po, nasa 18 shots ka ba? Very joke lang. Next, we have Jenny Ann Godiloso. Next, Jacqueline Godiloso. Next, Monet Tulaes. Next, Nika Joy Pistano. Next, Vilma Flores. Ang message from Tita Vilma. Next gift from Kiana Noora.
Halata ang regalo. Yan, pero mo talaga ato, nag-describe lang. Yan. Next po, we have Jenny Rose Pilates. Happy birthday, Gerald! Sana itinagalo mo, anong po yung magagawin mo din sa pangaral daw? Ngayon na naman sabi ko na maabot na yan. Happy birthday! Tingnan nyo yun. Yan, thank you. Anong champion? Saan siya namin? Basketball. Wow, congratulations. Next, we have Gina Llagas. Tita pala, tita. Tita ni Gerald. Happy birthday, babe. Ito siyempre champion ka. Tataramin mo lang with feeling. Nasaan ka? Nandiyan ba ang asawa ko? Nasawa mo? Nasawa ng buong lahat? Buong bayan ka lang! Nasaan ka? Nandiyan ba ang asawa ko? Nasawa mo? Nasawa ng buong bayan? Eh, si Jenny naman, Jenny. Mag-hurt na lang. Isang line na lang. Sige. Practice ako ni Bea, oh. Nag-practice ako ni Bea. Nandiyan ba ang asawa ko? Na asawa mo? Na asawa ng buong bayan? Okay. Nag-consent na po si Jenny. Si Jenny na ang masak. Okay. Sige, kita kong diharay. Sino sa ang gusto ki Mario Pe? Sige, kita kong diharay. Sino ang asawa ko? Na asawa mo? Na asawa ng buong bayan? Nicole! Akin na ang asawa ko! Okay, next Charlotte. Wala sa'yo, Nicole! Akin lang ang asawa ko! Wait, inak pa si Shelby. Inak pa si Shelby. Si Shelby ang nais sa pagsampal. Okay, next. No. Wala sa'yo! Okay. Ulit. Sino sa ating Lana?
Charlotte. Birthday celebrant. Next. Okay, tulong na lang. Ako sila, Toy. Naman ka. Nakabuti ka na, Toy. Kamahal naman ka. Ang gabuti na, Toy. Okay, pinakamalakas sa balakpak, Jerome. Wala. Elmar. Wala. Kuya. Okay. Ayaw punta kami si Jehan. Si Jehan ang paparusa. Okay, next. Yung sorry ko sa'yo, isang lisensya para paulit-ulit mo akong lokohin. Ganun ba yun? Next. Yung sorry ba sa'yo? Mama siya isang lisensya para ulit. Yung sorry ba sa'yo? Isang lisensya? Ganun ba siya? Lisensya? Para paulit-ulit mo akong maloko? Ganun ba yun? Yung sorry ba sa'yo isang lisensya? Para paulit-ulit mo akong lokohin? Ganun ba yun? Okay, pinamata niyo. Makasog na palakpak para si Dadoy. Okay, maluya si Bobby. Ano pangalan mo? Christian! Si Christian! Okay, Dadoy and Bobby. Kumanta mo kay Jehan. Parusa. I'm sorry, Mom. Next time. Next. Okay, salamat na palakpak. Number 1. Jonathan. John. Okay, ito na naman po. Last one set na lang. Last one set na lang. 3 girls na. 3 girls na lang. Parang kasalanan ko! Pero bakit parang galit ka? Parang bakit kasalanan ko? Pero bakit
ko. Okay, palakas na palakpak. Ara. Juby. Rika. Okay, Juby and Ara. Punta tayo dito. Okay. Mata na ba yung ating going on? Next, okay, may ganito na lang din. Next, we have Christian Reyes. Tama na. Okay, dito ka namin. Short message. Happy birthday po, Ate Jehan. Mag-ingat ka po, pero may ingat. Next, we have Aaron Titones. Aaron Titones. Hindi mo lang yan. Hindi mo, ayaw. Fourth shot, we have Hero Saribot. Next, we have Joshua Samonte. Next, we have Binuel Pante. Wala ko kami. Next, we have Binuel Pina. Naghahanap ng attendance. Sino ba ng attendance? Happy birthday, Jehan. Good luck sa interview. Next, we have Mark Joseph Paula. Happy birthday, and hindi magaling ka na. Next, we have Carlo Canario. Happy birthday. Next shot, Gomari Pardina. Next, we have Alvin Hurtado. Happy birthday, Jehan. Success always. Magkaling ko yan, Jay. Next, we have Clark Serial. Next, Milvin Macaria. Milvin Macaria. Naradugan na ka mo. Next, we have Mark. Mark, tahimik ka. Bako ka pa man daw. Jehan, happy birthday. Next, Mark Francisco. Don't forget to pray the words. Next, Aldrin San Jose.
Miriam Pasiang. Oh, sunod ka naman. Turubi na po. Nahihiling mo ang matarong nahihiling. Nahihiling mo ang matang matarong. Happy birthday. Ilinawan ko sa iyo, ano? Wala, ingat. Okay, next we have Betty Pardines. Next, Melanie De Los Santos. Happy birthday. Wishing you all the best. Yan, thank you so much po. Okay. Okay, gusto ko pa ba yung unahan? Gusto ko ba? Sabi ko na po na idea, tama ito kita. Pabilog na lang, pabilog. Gano'n ba? Our next guest, uminom at sumayaw sa gitna. Oh, cute sa gitna. Okay, Jehan. That's a Grace. Dance, dance. Next. Yung may anatomy simula sa iyo, bigyan ng halimbawa ng isang pante ng katawan, sila maubusan makaulit ang kasagot ay sila. Dahil tuloy ng katawan ang maubusan makaulit sila. Tayo na sa tayo na.
isang cup sa pagluto ng kapsul. Sino maubusan, makaulit ay tatanggal. Isang cup ng kapsul. Ang tagal, kapsul mo ulit. Tama, pakpit ito na, pakpit. Next. Ulit ka na, sir. Tapos matagal. Lahat tatagal. Abay, hindi na kayong si Mark. Sunod-sunod. Tapusin ko na nila. Simula sa iyo, magbigay ng halimbawa ng isang kulay. Sino maubusan na makaulit ang sagot ng minimum. Pero buti sa letter M. Blue. Blue. Pink. Project ng colors. Okay. Sabi na. Next. The third one, iinom ang ikatlo simula sa iyo. Bilang ka 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nakain. Next. May magula dyan ha. Okay, just drink. Pante ma, just drink. Just drink lang to, tagay. Last two na lang ba, last two? Baka yun. Baka yun yan. Okay, sige. Philippine President, ang maubusan ng makaulit. Sinabi mo. Hindi mo makawala. Sabi mo, ang desperate ako ng Dante. Last one. Just drink. Ikaw na paano na pag-iintis? Just drink. Kailangan kaya ng bunot. Lahat ng sumuko sa kalasingan iinom. Reyes na, Reyes. Hindi na, Reyes. Kaya dapat nila pang arula ka. Okay, tagay na. Okay, thank you so much po. This is of course reserved to the forever most handsome and most loving man in your life. To dance with our daughter.
makulog, maugma, mapuungot. Pero, ang message ko lang sa imo, sarang bagay lang. Enjoy every moment of your life. And, ang wish ko sa imo, and ang prayer ko na din is, sa permitong prayer sa mga kabarkada ko, is itong maranasan itong pure happiness. Next, we have Bea Velez. Ay, magaling ka sa amin si Bea. Hi Jehan or Je. Ako lang siguro nalapit kayo sa inyo. Thank you, Je, sa magaling kayo. Magaling mong personality. Wish ko sana matupad ka ko sa gusto mo. And ang friendship na sana kami na magkakaibahagi. Na talaga. So, saka sa pinaka-inayapan ko yung friend ko na siguro kami best friend na. Ang nagiging problema yung gelatin, tapos nagiging yung gelatin. Yun ang essence ng friendship, napaka-genuine, napaka-sincere, ang message na mataluhan talaga sa inyo. Ano po? Okay. Next, we have Charlotte Pardilla. Happy birthday, Ate Jehan. Sa'yo para ito diyan pag nagbabarak ka sa'yo. Nagbabarak ka sa'yo, magaling ka sa'yo. Kaya kung ka kapag sa isla, halo lagi. Yeah, it takes criticism and compliment to grow. Kung may nagabasag sa'yo mo, pet ba na? Yan. Ano po? Okay. Next, we have Shiley Guzman. Gusto ko mag-gelatin ko yan, dahil ako mahibig. Ay, lingawan mo na tong wish ni Charlotte, tapos magiging wish ni Milay, tapos ni Shoei. Ang tandaan mo, Jehan. Pag sinusugo ka, dahil ka magtubod. Pag inaanggitan ka, magburog-burog ka. Dahil ka mag-ano-tol-tol. Magtasas ang payo mo. Charot ka. Baka ano na mag-abit sabi. Dahil tama itong si Charlotte. Sa mga nabumaksan sa'yo, hayaan mo lang ito. Tapos, talaga, sana magkasiwa ka naman nasa mathematics department na nag-iyo ka naman. Na hanggang messenger lang. Gusto namin itong maaraman, tumisay! At sanda, sasabihin ni Jehan. Happy birthday, Jehan.
Yan, thank you so much, Nay. Next, we have John and Q. Yan. Teka na, sasabihin ko ano, kung parang kayo na tayo mo. Natandaan ko lang ang daycare kita. Dati, nag-aapos ako sa inyo. Ano talaga, Jen, wait, huwag na naman ba mo? Iba sa feeling na nakikita sa harap. Marami silang pinagtado, salit lang sana ako. Sana, salamat sa pagtugtog pa ng tamang Panginoon. At salamat sa mga advices sa mga chika mo. Anong grade mo na ba? Next, we have Franz May Noora. Ay hala! Nagtuturo ng dinugan sa bag. Happy birthday, Bestie. Happy birthday. Magpakain na lang kita permis sa karahayan, kapamilya sa akang mga tao na papalangan sa ko. Sa mga taong yaon digdi. Sana nasa maayos lang kita yung buhay. Malusog na pangangatawan. Yun lang, more chika to come. Mag-ibig naman siya pati siya dito. Salamat sa kapagkatao sa mo. Yan. Sabi nga kayo nagatandang mo, kada ako gustong sabihin mo, di ba? Okay. For our last candle, syempre, ang sa iyong ina, Olivia Natato. Happy birthday, sana tuloy kang mabuot sa tamuya.
Happy birthday! Love you! Yan, before po of blowing of the candles, let us proceed to the singing of the traditional birthday song and blowing of cakes na. And of course, the candles surrounded by yung mga candles na nakasarap dito. Okay? Huwag mo na po nga alas para sa picture taking po. Picture taking muna po bago mag-blow ng candle. Tino, tapos po sa mga nagdabang po, salamat po sa inyo, saka po sila, Mama, Papa. Kailangan ako po, palagi po ako sa kanya mga ate ko sa kanya kuya. Tapos sa ate ko yung kay Dr. Papi ko, ate. Saka si ate, ate. Si Bertrand. Ay, ito na sa inyo, sa mga friends ko, sa mga hits nila. Thank you po, thank you si Kuya Melvin sa pag-effort para design ng mga black idea. Thank you po sa inyo. Saka kay David na, tinanataw yaw, hindi David pagparagutan ng mga, ay pagparagutan ng daga, ay di para ma-flat niya. Friends ko na, thank you na boss. Sana naman niya po nabasa, tapos may nalaganin nila po. Programa. Today sinda nag-18 birthday, pero na ako masinda. Ang magsabi ko lang sa iyo, kasamanan mo ang sa iyong sarili, as the behel, mag-adal ng tulto, magpaaram sa mong ni mama mo kung saan maduman. Joke lang. Siguro, blessing ini ng mana Diyos maski nag-uran-uran. Kumbaga sa ano presko, asin sa gabos na nagmakulog, muna na daw, muna nabanggin, kasay mong 18th birthday celebration. So, dakula na maraming sa salamat. Duman sa mga nagtarapang, na nasambit mo nga ni, maski si David, nagparakarap ng burubuklod para ikaw kang maitahiling sa imong mga best friend, classmate, na talagang nag-effort ka na maging magayon sa imong tigisip sa 18th birthday. So sa liwat, sa gabos, ayaw ko yan, salamat na maray, salamat na maray.